ko sa inyo kung paano po magluto ng puchero. Beef puchero. Ito po ay request ng aking anak. So, gagawin po natin siya ngayon. Napalambot na po natin yung ating baka. Yung cooker ko siya kanina. Ayan, kasama na rin yung green peas at yung mais. So, tinanggal ko muna yung mais para mamaya ilalagay na lang ulit natin. Simulan na po natin. Ayan po, mainit na yung ating mantika. Ay, mantika, yung ating kawali pala. Ilagay na natin yung ating mantika. Ngayon po ay isisir muna natin yung ating mga gulay. Maganda po yung ginagawa muna na ganito para po hindi na kayo hirap magpalambot ng inyong gulay. Parang nahahapok na siya dito sa ating oil. At the same time, lumalabas po yung kanyang lasa talaga. Ilagay na rin po natin sa gilid yung ating saging na saba. Ayan. Pwede na natin hanguin muna yung ating carrots. Parang natutunog. Ayan po, binawasan lang natin ng kaunti yung ating mantika. And then, magigisa na po tayo. Yung ating bawang, meron na akong giling na bawang. Nilagay ko lang sa ref. Para hindi ako giling ng giling. Yung ating sibuyas. Kasama na yung ating green peas. Yung iba po ay naglalagay ng kamatis, pero ako ay tomato paste na lang. Kanina po nung nilaga ko na siya, nilagyan ko na siya ng pamintang buo. Ngayon, maglalagay naman tayo nung pamintang powder. Ayan. And mamaya na tayo maglalagay ng asin. Ating pinaglagaan kanina ay nilagyan ko na rin ng asin. So, mamaya na tayo magtitimpla. Babalik na rin natin yung ating mais. Ayan. Sama na natin. Kaya po iba-ibang yung hiwa ng ating karne ay kanina nung nag-prepare ako nung para sa beef broccoli, yung mga litid-litid kinuha ko kasi matigas yun. So sinama ko na rin dito sa ating beef puchero. So ayan po, maglalagay na tayo ng ating tomato paste. Ayan. Ito po ay 150 grams. Hinati ko lang siya. Babalik na po natin ng ating sabaw. Ayoko nang haluin ng haluin at baka naman maging paris na to. Sobrang lambot. Ayan. Gusto ko sa puchero ay masabaw. Kailangan maging kaakit-akit itong aking puchero. Ayan. Para bang yung yung mga misis na pauwi na yung kanilang mga mister. Gusto nila yung kaakit-akit sila sa kanilang mga asawa. Para hindi sila ipagpalit. Diba? So, parang nakukulangan pa ako sa kanyang kulay. Magdadagdag tayo. Ayan. Pwede naman natin pong ubusin na, pero wag naman kaumasin. Tira tayo ng konti. Ay, naglalagay ng pork and beans. Ako
ako ay napili kung wag na muna maglagay ngayon kasi overloaded na tayo sa gulay. Ang dami pong gulay. At meron naman tayong tomato paste. Tayin lang po natin siyang medyo kumulo-kulo pa. Napakaganda na ng kulay. Kaakit-akit na sa paningin ng mga kakain. Diba? And maglalagay na po tayo ng ating sugar. Ayan. Yan lang muna. Mamaya na tayo magdagdag. Sa puchero po kasi medyo matamis-tamis siya. So, yun ang dapat ma-achieve natin dito. Matabang. Matabang siya sa alat. So, magdagdag tayo ng asin or patis. Ako ay asin na lang. Ayan. And ibabalik na po natin yung ating carrots saka patatas. Kasi yung ating patatas ay hindi pa siya ganun ka lambot, kaluto. So balik na natin siya. And now, ito na po yung ating Baguio beans. And yung ating the last one is the saba. Dali lang. Meron pa siyang kumahabol na Ayan, our puchero is done.